Bantayan's best danggit. Ayan. Say hi to the people. Hello, guys. Hoy mo si Ricardo. Who did? Look, I can't eat a lot of Nabudol ako niyang buang na yan. Good morning, guys! Good morning! Happy Monday! Today is Monday! Ang gagawin ko today is mag-edit muna ako first and foremost kasi wala akong video kagabi. Mag-edit ako tapos linisin ko tong kwarto, guys. We will wash the bedsheet as well. Si Dan, kakaalis lang. Kakabangon ko lang. Wala siyang lunch ngayon. Agoy! Iba din ang salubong. Nilagay ni Dan dyan yung mga 2pm ko. Halos wala akong nagawa kahapon kasi sobrang aga namin umalis para pumunta sa party. Tapos we were out the whole day. Nakauwi kami. Yun na, late na. 11 something na kami nakauwi, guys. So yung mga 2pm ko nandyan pa din. Hindi ako nakaprepare ng lunch ni Dan. I was supposed to make him yung cabbage na, yung parang ano ba, spring roll. Cabbage spring roll. Yun sana yung baon niya ngayon. Pero wala eh. So wala siyang baon ngayon, guys. Kaya hindi ako maaga nagising. Pag alis niya, saka lang ako bumangon. And meron din akong asikasuhin. Hala, ang dami ko palang kailangan gawin. Ito, kailangan ko gawin yung meron akong mga forms na kailangan i-fill out. Additional forms para sa visa ko. Nag-apply ako ng visa. Na-vlog ko yun eh. Matagal na. Nag-apply ako ng visa. In-apply ko yung para permanent residency ko. Kasi ngayon temporary resident lang ako eh. That's how the fiancé visa works. If you apply for a fiancé visa, temporary resident ka muna, and then you guys get married, and then you apply for permanent residency, and then you have to be a permanent resident for I don't know how many years, and then you become a citizen. Yun. Yeah, so naka-receive ako ng email from my case manager. Sabi, you need to fill out all this additional information, and then I need to take care of like statutory declaration as well. Yung parang dapat may isulat yung mga taong kilala kami to prove na totoo yung relasyon namin. Pero first of all, breakfast muna tayo. Breaky. What do we have here? Wala na din akong prutas. May prutas dito kay Danto eh. Strawberries yung kanya. Wala na akong prutas. Ah, meron dates. Wait, ha? Kain lang tayo, guys. Nakamask pala ako, guys. Nakalimutan ko naman i-mention sa inyo. Pero hindi na kailangan i-mention. Kita naman eh. Ito yung Saborino mask. Yung yellow, yung packaging. Naalala ko lang siya kasi ganun ako ng ganun sa phone ko. Hindi talaga ma-open yung yung phone ko. Face detection. Malamang nakamask ako eh. Tapos na ako mag-edit, guys. I will just do this while hinihintay na maluto yung rice ko. And I am currently listening to interior design. Saka ang title nito. The Great Interior Design Challenge sa Netflix. Ano siya? Series. Well, those two are a match made in heaven, aren't they? Naghanap lang ako ng like mapapakinggan, mapapanood while ginagawa natin to kasi ang dami nito, guys. Si Dan, sineparate niya yung kanya at saka yung akin kasi sabi niya siya daw yung magtutupi ng kanya. Pero hindi pa siya nakatupi, so tayo na lang. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Guys, luto na yung rice ko. So let's cook danggit. Danggit yung aking lunch today. Kanina
kanina for breakfast, nag-bread lang ako eh. So now, let's eat danggit. Where is it? Asan ko nilagay yun? There we go. Ano lang to, 3 packs lang ata itong nabili ko. Bantayan's Best danggit. Ayan. Sabi ni Mama, mas masarap yung maliliit. And I agree. Siguro mas madali din siyang lutuin. Tapos mas madaling papakin ba. Yummers. Lutuin natin yan. Saglit lang yan eh. Lunchtime. Hala, uy, grabe. Sunog naman siya. Tingnan, hindi yan sunog, guys. And then, we have our vinegar. Nilagyan ko ng chili flakes. Kain tayo, guys. Kain. It's now 2:50 ng hapon. Maliligo ako, guys. And gusto ko tong itry. Ano kasi siya? Face and body cleanser daw siya. This is from a.stop. Nakuha ko to sa Caris. Face and body foam cleanser. Kita nyo ba to? Meron akong ginagamit na cleanser para sa mukha ko. Ito gagamitin ko siya sa likod ko. Try ko siya gamitin kasi dumadami yung bumps sa likod ko, guys. Try ko lang ha. Hindi ko pa alam kung mag-work siya. Pero kung interesado kayo, ililive ko yung link nito sa description box. Hello, guys. Nandito ako sa aking trono. Perfect. Chinek ko lang kung uploaded na yung aking video and it is uploaded. So, gawin lang natin yung mga final touches. Naka-edit na ako kanina ng thumbnail. So, all done. Hapon na kasi, check ko yung ingredients ng lulutuin ko para kay Dan. Yung para lunch niya bukas, guys. Kasi diba hindi natin siya nalutuan kahapon. So, dapat bukas meron siya. Ano kayang lunch niya kanina? And update pala dun sa niluto ko na ano, yung binake ko na capsicum na parang burrito style daw na capsicum. He likes it. Gusto niya, guys. Meron pa akong natirang 2 capsicum dyan. I don't think I will cook that today kasi nga yung gagawin ko sa kanya is yung cabbage spring roll. Wait, ayusin ko lang to ha. I-finalize ko lang to. Tapos, chika-chika tayo later. He's here. Hello! Hello. Kakarating lang niya. Ang tagal niya. Dumaan siya sa bahay ng kambal niya para kunin ang aming Jobby Bells. Hello, Jobby. Say hi to the people. Hello, guys. Si Dan na palagayin natin dyan. O, diba? He's back. Magbibihis lang si Dan tapos alis na kami. Kasi tumawag siya sa akin. Araw siya tumawag. Mga 4:20. Sabi niya, pauwi na daw siya. Dadaan lang daw siya sa bahay ng kambal niya para kunin yung isda. Alam na napachika na naman siya ng sobrang tagal. Chika is life. So, nandun siya. More than an hour. Kunin natin yung lista natin. Meron akong lulutuin bukas. Gusto kong i-try. Nilabas ko na pala yung... Ginawa ko na to eh. Ano siya? Pork na merong mga spices and all that. Para yan sa lunch nga ni Dan bukas. Buti na lang meron na. And buti na lang it's enough. Akala ko kasi konti lang yung akin eh. Pero ang dami pa lang nito. Feeling ko nga may matitira pa dyan. Isidan lang kakain yan because no pork. No pork tayo. Naligo pa siya, guys. So, hintay-hintay tayo ng mga ilang minuto pa. Mag-aalas 6 na. Wala pa kaming dinner. Sobrang init kasi. So, malagkit siguro ang kanyang pangangatawan. Sobrang init ngayon sa labas. Sinabi ko ba sa inyo kung saan kami pupunta? Bibili pala kami ng grocery. Kasi wala kaming kakainin. 1, 2, 3 should be enough. Close lang post office. Hindi na namin ito makakuha. Pero at least nakaida na yan. Ikaw na bahala dyan, babe. Pabala. Good job. Hello, my love. Hello. Nice and fresh. Yes, I am. I'm feeling good. Dito na kami sa Coles, guys. Kuha kami ng nuts. Which one? You choose. I choose? Chine-check ko kasi yung I don't ano. like crap though. Like proper mixed roasted Yung nuts, nutritional. I only want a little bit though. I want even less than last time. Okay. Do you want this one? Almonds with Yeah. cashews? Yeah, that's fine. Yeah, 3.9. Sige. Do you want to do it? Yeah. How do you do it? You just gotta pull this down. Ah, No, see. I only want a little bit, like just a That? bit more. That? Bit more. Just kidding. Dad, a bit more. A bit more. That'll do.
That's Okay. I want a Sige, dito. I want 954. I need No? can Hello? can we use this also? yes. Yeah. I will. Oh, sorry, mate. Naubusan na ng chicken breast sa deli, so dito na lang kami guys yung packed. Oh, good? Yeah, good. Or this? Are they the same? They're the same. They're not. Oh, they are. I think these are just smaller ones. Okay. This one looks good, oh. Wait. That's bigger. Let's just do that. I just got that one. Yeah. Yeah. Ito pa yung nasa cart namin. Ito yung dinner namin mamaya. Kasi yung isang tagal umuwi. So, yun yung dinner natin. We need mayo. Mayo, mayo, mayo. Fat-free. Traditional. Mayonnaise. Free-range egg. Carbohydrates 1.8. Sugar 1. That's not bad. Small one. I don't need a big one anyway. Spicy peri-peri mayo. Let's check. Carbs 0.7. Perfect. Okay. So what was it? Everything you need for love? And we are done. That was easy. That was quick. Off scar. Seriously, mate. Just white. He's what with that one of his. It's his fault. Well, nothing happened, but he should look. Oh, he almost hit a car then. Who did? Look behind. Behind? He almost hit a car. He reversed out and almost hit a car. Really? Yeah. See, he should look. I told you. Just watching it. They're like, So nosy you are. Sige na, drive. they're all reversing. Oh, it's just a mess. Okay, it's That fine. guy's a hopeless driver. Oh, whatever, Danny. I'm not gonna even move. I'm just gonna watch that guy drive. He's so bad. See, if you were looking, you could have made it. Make it. I'll make it still. I'm the greatest driver ever. You're right. You're right. Better than that guy. We'll go home, we'll eat our chicken. And that's Clean the fish tank. Oh yeah, Danny boy needs to clean the fish tank. That's your job. Fish tank. Ay, kumukulo na yung chan ko. We should teach you how to clean it so you can, since you're home, you can clean it for me. Wow! Ako na lang lahat. This would be good practice for you when you get a pool. You can clean the pool. Whatever, Danny. No way. I'm not... Why? If I was home, I'd clean the pool. Yeah, but we're not having a pool. If you love me, you'll let me have a pool. No way. Okay, you don't love me, fine. Okay, you don't love me, fine. You don't want a pool. Both I want a pool. Do you really? I want a pool. Be serious. Do you really? I do. Both, babe. Okay, I don't want a pool. Yeah, we have to find a house with a pool, so... I mean, like, we don't have to find a house, but if we find a house with a pool, then... We'll see. I think it's a great idea. To what? To have a pool? It will be the cause of our divorce. It'll be a clean, The sparkling. lawyer will be like, okay, so what's the grounds? It's like, the pool. And I'll tell the lawyer, it's not just the pool, there's other issues. Deeper ones. The deeper ones of the pool. What would it be, my love? Well, you lay on me with your heat. I don't like that, to tell you the truth. It's hot. That's more... Kapag natutulog kami, syempre naghahag kaya ako sa kanya. Normal na naman yun. Lagi talaga ako naghahag sa kanya, guys. Tapos yung nakatanda yung tiil ba, ay yung paa ko, hala, nakaganon talaga sa kanya. Tapos sabi niya, alam mo, mahal na mahal kita, pero wag mong i-transfer sa akin yung heat ng katawan mo kasi ang init-init daw. Pero hindi ko yun. And you don't flush the toilet after you use it. Oy, Danny, over na ka ha. Nigara na ka. True? No. True. No. True. We are home. Mabilisan lang to, guys. We have chicken here. Inano namin, sineparate namin kasi mainit yung chicken. My gosh, masakit yung shoulders ko do. It's sore. Ayan, strawberry para kay Dan. We got broccoli and then apples dito, dalawa. Greek yogurt. Shoestring na fries. And then, what's this? Bacon.
chicken breast, minced beef. That's done. Hindi pa pala, joke lang. Lemon! Meron akong gagawin bukas na we'll need lemon. And multi-purpose cleaner. Ano siya? Ganito yung itsura niya. Yung last ko is, ano nga ulit yung tawag nun? Earth Choice? Ano yun? Yeah, Earth Choice. Ito guys. Hindi siya like sobrang ganda talaga. So, naghahanap ako, nagtatry ako ng iba. Ito, itatry natin. Hindi ko pa ito na-try eh. Naka 30% off siya. So, try natin yan. And I will let you know kung okay ba yun or hindi. And then, instead of yung Yakult, yung parang Coles na brand na Yakult, I'm gonna try this one kasi naka-sale siya. The Culture Co. Probiotic na blueberry yogurt. Ayun, try natin yan, guys. Croissant. And then, eggs. Yung ano ko talaga, shoulders ko. Gumagawa ako ng mga, ano mo yun, maikling mga workout sa araw-araw ba. Nag-try ako ng ibang workout ngayon and sakit sa shoulders. Mayonnaise na maliit. Gagamitin ko yan bukas. Nuts ni Donny Boy. And taco seasoning. And that's it. Okay. Chicken pa. Sakit ng ano ko. Ay, shoulder ko. Where's the other bag? Okay. You okay, babe? Yeah. Let's put this away and let's have dinner. I'm hungry! Guys, malapit na mag-alas 10. Wala pa. 9:15 pa naman. Nakatapos ko lang gawin yung lunch ni Dan bukas. And, sabi niya, parang dito daw siya magla-lunch kasi parang meron siyang appointment malapit sa bahay. So, yung ginawa ko is nilagay ko na lang sa baonan. So, ito, hindi ko siya na-vlog kasi ginamit ko yung memory card ko, guys. May nirecover akong file kasi may nawala. Ewan ko eh. Hindi ko din naman kasi ngayon niluto yung, ginawa yung pork. So, next time, i-vlog ko to, guys. Kasi gustong-gusto to ni Daniel. Oh, cabbage spring roll. Oh, ang dami kong ginawa kasi inubos ko yung cabbage na natira namin. Yung isang ganito talaga. Inubos ko siya. And yung pork nga, sumubra nga. Nagtapon ako ng konti. Kasi ayoko na siya ibalik sa freezer. Kasi baka masira na ba. Kasi lagay ko yun sa freezer. Tapos nalabas ko na. Alam mo yun. Pero konting-konti lang naman natira. Hindi ko talaga siya nakaya na ilagay sa i-push sa isang cabbage eh. Pero yan yung lunch at saka dinner niya bukas. Sabi niya, ang konti lang ng pork ha. Kung tutuusin, ang konti lang nun. Kasi ano yung binili ko eh. 500 grams ng pork. Tapos, gumawa na ako last time. So, pang ilang ano na niya to. In fairness, ha? Gagawin ko yun, guys. I-vlog ko kapag ginawa ko siya. Kasi, napakatipid na hindi ko man lang napapansin. Kasi 500 grams lang yun eh. Tapos, pangalawang luto ko na to. And then, yung last luto ko, dinner yun ni Dan. Tapos, lunch niya kinabukasan. Tapos, itong luto ko ngayon, gagawin niyang lunch at saka dinner. So, sa 500 grams, tapos lettuce lang, at saka 500 grams, ano na? 4 na kainan? In fairness. Hintay ko lang na lumabas talaga yung init niya. Tapos, ilalagay natin siya sa fridge. Pero, tapos na tayo doon. Ito yung lulutuin ko bukas, guys. Squid tentacles. Wait, ayokong umano yung juice niya. Pero yan. Nato na yan siya dyan. Dyan na lang muna siya. Or siguro ilalagay natin siya sa fridge. Buti na lang na-recover yung file ko. Meron talaga akong na-delete na file. Nagdi-delete ako ba? Tapos, na-delete ko yung isa na hindi ko pa nalagay sa editor ko. So, dali-dali naman ako. Alam nyo ba, meron akong binayaran na software na pang recover daw ng files, pero hindi siya nag-work. Mahal pa naman yung binayad ko dun. Siguro mga $100. Tapos hindi talaga, nagre-recover siya, pero yung file, kapag na-recover na siya, hindi nag-o-open. Na-try ko na siya sa MacBook at saka sa Windows ni Dan. Hindi talaga siya nag-o-open. Now, bumalik ako dun sa Recuva. Kasi may viewer na nag-recommend nun, guys. Kung naghahanap kayo ng app na software na makaka-recover ng files, Recuva. R-E-C-U-V-A. Nakaka-recover talaga siya. As in, yan naman yung sinearch ko, Recuva. Kasi nakasave na yan sa phone ko eh. Tapos, nung ko sa kanya, mag-ingat kayo. Kasi kapag nag-search ka ng Recuva, yung lumalabas is yung recover it. Parang,
pinapalabas nila ba na ito na yung bagong version ng Recover It. Hanapin nyo yung Recover talaga, guys. Hindi ko mapakita sa inyo kasi ang daming ganap sa desktop ni Dan. Pero yung Recover, ito yung logo niya. Dapat ito na logo talaga yung tingnan nyo. Kasi ito lang yung nag-work. Yung ASAWA Recover It, itong logo na to, wag nyo yung bayaran. Kasi magpapabayad siya. Tapos nagbayad ako sa kanya kasi may importante akong file na i-recover sana ba noon pa. Binayaran ko siya and hindi siya nag-work noon. Tapos ngayon hindi din siya nag-work. Hindi talaga, wala ni isang file, wala akong na-recover sa kanya. Si Recover, hindi pa ako sinisingil. Like, kasi di ba usually kapag ang dami ng files na i-recover mo, magbabayad ka na. Like, parang may trial ka lang na version. Like, ilang videos lang yung pwede mo i-recover or ilang files lang. Pero yung Recover, wala. Hindi ako nagbayad noon nung nag-recover ako. And ngayon, hindi din ako nagbayad. Pero isang clip lang naman yung na-recover ko. So, Recover kayo guys, ha? Tandaan, ito yung itsura. Huwag yung Recover It. Kasi kapag sinearch mo yung Recover It talaga ang lumalabas. Nabudol ako niyang buang na yan. Kaya nga lang, wala akong nakitang Recover na compatible sa Mac. Siguro meron naman, I'm not sure, pero wala akong nakita. Kaya laptop na Dan yung ginamit ko. And it worked. I recovered the file. So good. Na-stress ako ng bongga kanina kasi na-delete ko siya. Kapag na-full kasi yung memory ko, diretso ako delete dyan. Babe, I'm finished with your laptop, my love. I'll just shut down this one. Ang hirap pa naman mag-navigate from MacBook to Windows kasi sobrang ibang-iba sila. So, let's put on mask, guys. Alam niyo ba, madami pa din yung mask ko. Medyo hindi ako nakagamit ng ganun kadaming mask nung nagbakasyon. Actually, nung bakasyon, wala talaga akong mask ni isa na nagamit. Pero hindi naman siya nasayang kasi binigay ko siya lahat kay Miss at saka kay Mama. So, nag-share sila nung lahat ng dinala ko. And pagdating dito, ayun. Bonggang gamit-gamit ng mask. Balik ako sa everyday mask na pang umaga. And then, ngayon, let's choose. Ano yun? Meron tayong mga mask dito. Meron pa ako dito, oh. Yung ano, galing kay Style. Hindi ko pa siya nagalaw. Ito, kinuha ko na yung laman nito. Dinala ko doon. Kasi ito yung nilagyan ko ng toiletries ko para clear lang ba. Yung nilagay ko sa hand carry ko na toiletries. Yung ginagamit ko lately is yung Yakult, yogurt ba, para maubos siya. Ginagamit ko yung mga una kong nakuha. Like ito, nabili namin to sa Hong Kong nung nag-Japan trip kami. Nag-layover kami sa Hong Kong. Tapos bumaba talaga kami sa Hong Kong, nag-explore. Parang yung mga binili ko sa US, nagamit ko na ata lahat. So, wala na akong, wala na. Ay, ito, alam nyo ba, US tong ceramide. Gamitin ko yan, guys. Meron pa pala sa likod. Unahin ko kasi sila kasi na-expire kaya to. I-check nyo yung expiration date ng mask nyo, guys. Kasi meron siyang expiration date. Parang ito yung nandito, oh. Ano ba yan? Wait, hindi ko maintindihan. 2021 pa naman siya. Okay pa naman. I-check natin yung yogurt kung may expiration date. Yogurt. Ito yung agoy! Ay! January 30, 2020. My gosh! Kaya siguro yan yung ginagamit ko. Kasi na-check ko siguro na yung expiration date nito. Gamitin ko to. Meron na lang akong ilan na lang natira ko. Agoy! Gamitin ko to araw-araw para maubos sila, guys. Meron pa akong 2, 4, 6, 6. Labas ko to, guys, para magamit ko to. Ilagay ko to sa side table ko, actually. Maganda to kasi ano siya, may amoy talaga siya na yogurt. Yung Yakult talaga na amoy. Meron talaga siyang amoy na ganun. Tapos ano, it's packed with moisture. Char. Like, hindi siya yung dry na mask ba. Ang basa-basa niya talaga. Ang tagal mawala ng moisture niya sa mukha. So, kapag ito yung sinusuot ko, I wait. Usually kasi sinusunod ko talaga yung nasa packaging na pag sinabing 15 to 20 minutes, maximum 20 minutes lang talaga. Kasi sabi nila kapag nag-dry daw yung mask sa mukha mo, instead of yung mask yung maglagay ng moisture, kapag nag-dry na yung mask, kukunin na daw ng mask na na-dry na yung moisture na galing sa mukha mo. So, you have to follow the instructions. If it says 15 to 20 minutes, then you have to put it on like maximum 20 minutes. This one, ngayon ko lang nakita. Kasi last time, hindi ko naman to nakita. 20 to 30 minutes. Yan lang yung maintindihan ko. Yan lang yung numero.
So, I'm pretty sure yan yung, yeah, kung ilang minutes dapat. So, perfect. Tama talaga. Kasi ito, basa talaga siya compared sa ibang mask. So, I usually let it stay on my face for around that anyway, mga 30. So, okay lang. Ayan. Maganda to guys. Tapos mabango siya. Kung ayaw nyo yung amoy ng Yakult, well, hindi nyo to magugustuhan. Pero, gamitin ko to lahat kasi sayang. Nabili ko to sa 7-Eleven sa Hong Kong, sa isa sa mga 7-Eleven dun. Wala lang, nakita lang ako sa kanya kasi Yakult talaga yung itsura niya. O, Yakult na Yakult. Anyway, yun yung mask ko. Si Dan tumakbo! In fairness naman talaga sa kanya. Tumingin lang siya sa weather, tapos sabi niya, alam mo, tatakbo ako. So, tumakbo siya guys. And maya-maya, nandito na yun. Anyway, papakita ko sa inyo yung itsura ng mask. Agoy! Kakapalit ko lang ng ano. Bakit kasi dito nagmamask? Para namang angach. Okay lang yan para ma-moisturize din ang ating bed. Ating bedsheet. Ano diba yung ibang mask? Wala, clear lang. Ito oh, ganyan yung kulay niya. Para talaga siyang Yakult. Oh. Beige yung kanyang kulay. Agoy, see? Grabe kasi kadami talaga ng essence niya. Oh! Ayan, sa 30 minutes dapat yan sa mukha natin. Ilalagay ko siya sa aking katawan. Parang moisturizing lotion na din. Lagay ko siya sa legs, sa kamay. Yun na yung vlog, guys. Sana nagustuhan niyo yung vlog. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Good night, guys. Bye. Mwah.